Maria's Farm.
Good morning, 5 million viewers. Good morning, everyone. Live muna si Tres habang nagwawali. Good morning. Naaarawan na yung aking eh,
Good morning. Good morning sa mga kasabay dyan. Pakuha mo ng bakaan. Mano ba dala na makudwang mano? Ano ka dyan? Good morning, Sir Brian Drum. Wait a minute. I'll give you a blue jacket. Moderator. Good morning. Thank you, Sir Brian. Shout out, everyone. 8 million viewers. Mega love shout out. Thank you so much for coming.
Thank you, Sir Brad. Puran. Thank you, everyone.
Nabibilad na yung aking CP. Madam, good morning. Sis Antaray. Nabibilad na yung CP ko eh. Galing kami doon sa dulo kasi yung poste namin nalaglag na kasi tinalian ng kalabaw ng mga andyan. Ayan, nalaglag yung mga poste namin. Nagkayat na ba? Sumayad na sa lupa. Naano ka na madam? Nag-end ka na? Andun yung isa kong CP. Ba't kaya namatay? Ganon. Sis Ann, good morning. Thank you. Kaya pala, labas-pasok ako, panay harang, Madam Kas, tapos nag-iikot na. Andun yung isa kong CP, nasa loob ng bahay, nakatambay yung kay Madam. Nilipat ko ng pwesto kasi nabibilad na pala doon yung CP ko. Salamat sa inyo dyan, 8 million viewers, Mega Love shoutout. Tambay lang muna, hugas ng plato. Sige lang po, madam. Sige lang po. Ako din, nagwawalis ako habang nagla-live. Thank you, Sisi Ann. Wala kang alam saan ka galing. Saan ka galing? Salamat sa paharang, Sir Brad. Thank you so much. Nagkapunta. Naririnig yung boses mo. Basta ka talaga. Wala kang alam saan ka pumunta. Saan nga ba ako pumunta? Saan ako galing? Che. Thank you, guys.
madaling magtrabaho. Matrabaho sa akin, katrabaho ha.